Bagong aprobadong ordinansa na nagbabawal sa anumang uri ng pambabastos sa kababaihan, pinabura ng pamilya ng rape slave victim sa syudad ng Dagupan. May ulat si Russell Simorio. Sinipulan hanggang sa tuluyang ginahasa at pinatay. Ito ang malagim na sinapit ng 21 anyo sa si Rachel Vidal ng Barangay Pantal, Dagupan City. Bagamat naaresto at nakasuhan ng 4 na suspect na mismong kapitbahay ng biktima, hindi pa rin matanggap ng pamilya Vidal ang brutal na pagpatay sa biktima. Pero mayroon pa rin sa tinik sa dibdib ko. Ganon, kasi ginasa siya, ganon. Sa pambababoy sa anak ko, ganon. Pabor ang pamilya Vidal sa kapapasang ordinansa sa lungsod na magsisilbing proteksyon sa anumang uri ng pamabastos sa mga kababaihan. Inaprubahan ng Sangguniang Panglungsod ang Ordinance No. 0671 o ang Street Harassment Protection. Saklaw ng batas ang pagbabawal sa pagsipol, sexual contact at paghihipo sa masiselang bahagi ng katawan ng babae. Ayon sa Sangguniang Panglungsod, target itong mawakasan ang mga insidente ng pangahalay sa lungsod. Victim number dito sa Dagupan. Biktima tayo rito ng mga paghahalay sa ating pangunaw, kinakailangan nating suportahan ang ordinansa na ito na hindi lang ng simbahan, kundi lalo na sa pamilya. Pabor din ang mga Dagupenyo sa inaprobahang ordinansa. Ang pagsipol kasi parang binabastos tayo, at the same time parang walang galang sa mga kababaihan. May 2 anak na babayang si Q na si Christopher. Ang bagong ordinansa magiging sandigan daw niya para matiyak na hindi mapapahamak ang anak. Hindi pwede yun kasi parang binabastos mo rin yung babae. Kaya sana mga lalaki, respeto yung mga babae. Hindi bababa ng 1,000 piso at community service ang maaaring kaharapin ng mga mapatunayang lumabag sa ordinansa. Kapag malala ang violation, maaaring makulong ang sinuman. Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.